Cleaning time. Kisin po natin para matanggal yung lumot-lumot. Biyak na. Biyak na po. Tapos, yung damo-damo, ipon po natin siya. Kisin po natin kasi medyo madulas. Sabihin po, malumot na. Po siya, plastic po siya, plastic na halaman, fake plants. Para umibabaw yung dumi, tapos mga siguro 5 balik para masigurado po na medyo malinis o malinis talaga. Tapos yung mga pagkakanto, sharing natin. Tapos yung ito po. Filter. Dito po yung dumi. Kaya tatanggalin po natin siya. Mga guys, ito po sobrang dumi. Ito po.
DezMarkTV.